Nagpositibo sa COVID-19 ang 9 na DepEd employees matapos dumalo sa meeting at seminar sa Iba, Zambales noong nakaraang linggo. Kinumpirma ni Zambales Health Officer Dr. Noel Bueno na kabilang sa mga nagpositibo ay mga school division official at isang principal. 300 empleyado ng kagawaran ng dumalo sa nasabing seminar. At ayon sa investigasyon ng Provincial IATF, nagmula ang virus sa isang COVID-positive employee na bahagi ng event. 2 resort ang pinagdausan ng naturang seminar. Ang una ay dinaos sa Fantasy Beach Resort noong March 1 to 6. March 9 to 12 naman ang seminar sa Bakasyonan Resort and Conference Center. Ayon kay Bueno ay pinasara na ang 2 resort dahil sa paglabag sa itinakdang health protocols ng IATF. Hindi naman na idinetalya ni Bueno kung anong partikular na paglabag ang nagawa ng 2 resort. Sumasa ilalim na rin sa 14-day quarantine period ang iba pang nakasalamuha ng mga nagpositibong DepEd employee. Sinubukan namang hingan ng panig ng CLTV News ang 2 ipinasarang resort subalit wala pang tugon ang mga ito. Gayunpaman, ilan sa Local Tourism Advisory ng Zambales ay kinakailangan magpresenta ng mga supporting document ng bawat individual kung hindi non-leisure travel ang pakay sa lugar. Lumampas na rin sa 1,000 mark ang confirmed COVID cases sa Zambales, habang nananatili sa 58 ang aktibong kaso. Rainiel Pawid, CLTV News.